Hi guys! Flex ko lang ang magiging pagbabago sa YouTube channel natin. Nagsimula tayo sa next 101 vibes. Kung saan nakilala natin si Nung Giging. Ako ay pinagpalit pero di yan Sakit. Alam mo kung unsay masakit, yung tudlo maikit. At ang iba pa nating mga kasamahan na sina R. at Borjex. Choy! Luktok lang ikaw. Saan yung problema din ito ni? Wow, nagigay Choy. Ay sus ka na. Ram na yung problema ni mo, Choy. Gamay ka na. Sulbaro na ito. Saan may gusto ng imnon? Coke? Hindi. Sprite? Hindi. Royal? Liquid. Juice na lang. Liquid. Saan may gusto imnon ni mo, Choy? Red Horse! Ikaw ang binibini na ninanais ko. At di magpapahuli ang pangmalakasan nating character na si Austin. Para kanino ka bumabangon? Para sa sarili ko. Kasi noon, sabi niya ako lang. Pero ngayon, maiba na siya. Ba't sabi mo hindi mo ko iwan? Nagawa ko rin ang grupo na Oroquieta Viners. At sumunod na nagawa ko ang Lopez Haina TV o Lopez Haina Vines. This is Oxygen, I'm net. Let's go! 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 At kung ano-ano pang mga vlog na aking ginawa. Nagsimula tayo sa ganitong logo. At napalitan naman ng ganito. Hanggang sa naging ganito. Paalam na, next 101 vibes, isa sa Deco malilumutan. Nagkalayo-layo na ang mga kagrupo, kaya pinalitan ko na ang channel name ng Jeren TV. Huwag mag-alala dahil same concept pa din ang channel natin, ang kaibahan lang ako na lang ang madalas ninyong makikita. Balang araw ay magkikita pa rin tayo. At gagawa ulit tayo ng mga bagong videos.